Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw na ito ay mayroon pong ipapakitang recipe sa inyo si Mama Yeps. Hello po Mama Yeps, ano po ang ipapakita mong recipe ngayong araw? Hello po sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay ipapakita ko po sa inyo ang paggawa po ng peach mango pie. At ito na po yung ating mga sangkap. Meron po tayong 2 and 1/2 cup ng all-purpose flour, 1/2 cup ng white sugar, 1/3 cup ng vegetable shortening or lard, 1/2 cup ng tapioca flour or cassava flour, 1/2 teaspoon ng asin, 1/2 cup ng milk or pwede rin po yung tubig, isang pirasong itlog. Ito ay breadcrumbs, optional lang po to kung gusto nyong maglagay. At syempre, gagamit tayo ng oil para sa pagpiprito ng ating pie. At yung ating flavor na peach na nasa lata at 2 pirasong hinog na mangga. So, yan na po lahat yung ating mga sangkap na kakailanganin. Ngayon po ay simulan na po nating gawin yung ating peach mango pie. So, unang-una po ay yung paggawa ng ating crust. So, yan, dito sa ating harina, ilagay po natin yung ating mga dry ingredients. So, ilagay po natin yung ating 1/2 teaspoon na asin. Tapos, lagyan natin itong ating white sugar. So, kukuha lang po ako dito ng mga 2 tablespoon ng asukal. Hindi ko po ito ubusin dahil yung sobra nito ay ilalagay po natin sa ating filling mamaya. Ngayon ay paghalo-haluin na po natin itong ating mga dry ingredients na nilagay. Pagka napaghalo-halo na po natin, isunod po natin itong ating vegetable shortening or lard. Or kung wala po kayong vegetable shortening or lard, pwede po tayong gumamit dito ng unsalted butter. Basta yung naka-room temperature po, hindi siya matigas. Ngayon ay kakamayin po natin siya para mapaghalo-halo natin silang mabuti. Dahil kailangan na ma-coat po natin yung ating vegetable shortening ng harina. At dapat wala pong buo-buo. Mas maganda kasing gamitin natin tong lard kasi yung lard po kahit na mainit o malamig ay hindi po siya natutunaw. Hindi katulad ng margarine or butter na medyo magme-melt siya ng katagalan pag masyadong mainit po yung temperature. Ngayon, pagka paghalo na po natin ng mabuti ay pwede na nating ilagay yung ating itlog. Pero ang ilalagay natin dito sa ating crust ay yung egg yolk lang po. So, paghihiwalayin muna natin yung ating egg yolk sa egg white. Pero yung egg white natin, gagamitin pa rin po natin yan mamaya sa ating pie. Yan, egg yolk yung ilalagay natin dito. Tapos, haluin muna natin. Ngayon po ay pwede na nating isunod itong ating fresh milk or pwede rin po yung evap milk. Or kung wala po talaga, pwede tayong gumamit ng tubig lang. So, dito, dahan-dahan po natin tong ilalagay. Dahil kailangan natin dito yung hindi siya masyadong basa. Dahan-dahan po yung paglagay natin para matansya natin. Yan, haluin muna natin. Para yung texture ng ating pie ay maging crunchy siya at saka flaky. Yan, paunti-unti po yung paglagay natin. Maganda kasi itong gawin natin ngayon kasi di ba alam naman po natin yung panahon natin ngayon na may pandemic. So, di na po natin kailangang lumabas pa ng bahay at saka bibili sa labas kung alam po natin kung paano ang paggawa nito. At saka, syempre, alam natin na malinis po yung pagkakagawa natin dahil tayo mismo po yung gumawa. Kaya mas magandang gagawa na lang po tayo ng mga homemade na pagkain tulad nito. Tsaka, madali lang naman po itong gawin. Sa tingin ko ay ubusin ko na po ito kasi hindi naman po siya masyado pang basa. Kung kukulangin po tayo, medyo dry pa po talaga, pwede tayong magdagdag. Basta, tatansyahin nyo lang po. Pagka sa tingin nyo na hindi nyo pa mabubuo yung inyong crust or dough, pwede pa tayong maglagay ng konti. Yan, dadagdagan ko po siya kasi medyo dry pa. Yan, masahin lang po natin hanggang sa maging smooth at elastic po itong ating dough. Sobrang dali lang po nitong gawin. At saka pwede nyo rin po itong pagkakitaan kung alam nyo pong paano gawin to. Ngayon pong ganito na po yung texture ng ating dough ay smooth na siya at saka medyo rubbery na. So ito ay ready na.
pwede na nating balutin ng plastic. Tapos i-rest po natin to ng mga 30 minutes. Ilagay po natin sa ating fridge. Or kung hindi po kayo nagmamadali, pwede rin pong ilagay nyo lang to sa inyong fridge ng overnight. Tapos pwede nyo gamitin kung kailan nyo gustong gumawa ng pie. So ilalagay ko na po ito sa ating fridge. Babalikan po natin after 30 minutes. Ngayon po habang hinihintay po natin yung ating dough, ay gagawin na po muna natin itong ating filling ng ating pie. So itong ating peach ay bubuksan na po natin. Yan, sasalain po natin. Yung syrup natin ay gagamitin po natin yan sa pagluluto mamaya sa ating filling. Yan, i-drain lang po muna natin yan. Tapos hihiwain muna natin itong ating mangga ng maliliit na cubes. Yung dami pala ng asukal na ilagay natin dito ay depende po yun sa ating mangga. Dahil minsan yung mangga natin hindi masyadong matamis. So, pwede tayong magdagdag ng asukal. Kung alam nyo po kung paano gawin to, sobrang makakatipid po kayo dahil yung mga nabibili sa labas, yung sa mga food chain, may kamahalan po yun. Pero kung alam nyo po kung paano gawin, makakamura po tayo kasi hindi naman po gaanong mahal yung mga sangkap na ginamit natin dito. At saka yung finished product po nito ay magkapareho lang din po ng nabibili natin sa labas. Yung sa mga sikat na mga tindahan. Ganun pa rin po yung kanyang lasa at saka yung kanyang crunchiness. Kaya pwede po natin tong ibebenta or pagkakitaan. Kahit na isang mangga lang po siguro yung gagamitin natin ay pwede na rin siguro. Kasi medyo marami-rami na po to. Kung medyo nagtitipid po kayo, pwedeng isang pirasong mangga lang po yung gagamitin nyo. Tsaka nakadepende naman po yan kung gaano kalaki po yung gagawin yung pie. Ngayon ay itong peach naman po ang isunod nating hiwain ng maliliit na cubes. Pagkatapos po natin itong mahiwa ay pwede na nating simulang lutuin yung ating filling. Ito na po yung ating syrup. So papakuluin po natin to. Lagay po natin sa ating cooking pot. Ngayon ay sindihan na po natin yung ating stove. Tapos ilagay ko na po dito yung ating syrup ng ating peach. Yan, hihintayin po natin yung kumulo bago natin ilagay yung ating sugar. Habang hinihintay po natin kumulo yan, maghanda na din po tayo dito ng ating tapioca starch or yung cassava flour. Ito po yung gagamitin natin para pampalapot po sa ating gawing filling. So, kukuha po ako dito ng mga 3 tablespoon. Tapos, i-dilute natin siya or tutunawin natin sa 2 tablespoon na tubig. Para pagka mamaya, pwede na nating ihalo doon sa ating syrup pag kumulo na. Ngayong kumukulo na po yung ating syrup, ay pwede na nating ilagay yung ating sugar. Tatansyahin ko lang po yung ating sugar. Maglalagay muna ako ng mga 3 tablespoon kasi titikman po natin siya mamaya pagka naihalo na po natin yung ating mangga. Pwede tayong magdagdag kung ang yung mangga natin ay medyo maasim. Tutunawin lang po muna natin. Pagka natunaw na po yung ating sugar, ay ito na po yung ating na-dilute na tapioca flour. So, pwede na natin tong ibuhos dito para lumapot yung ating filling. Tapos, hihinaan lang po natin yung ating apoy. Yan, ibuhos ko na po. Haluin natin kaagad para hindi siya magbubuo. Hindi ko siya muna inubos lahat. Titingnan po natin mamaya kung kailangan pa ba nating dagdagan. Kasi kailangan po yung ating filling ay hindi siya masyadong basa para hindi tayo mahihirapan sa paglagay ng ating pie. Hindi aapaw yung ating palaman sa ating pie. So ngayon, pwede ko nang ilagay itong ating mangga. At saka itong ating peach. Yan, pagsabayan na po natin yan. Or pwede pala tayong maglagay ng food color na yellow kung gusto natin para magkulay yellow po itong ating filling. Or kung ayaw nyo naman pong lagyan, pwede rin po. Yan, lulutuin lang po natin. Magtutubig pa naman po yan kasi yung mangga natin ay hindi pa masyadong naluluto. Hinaan nyo lang po yung apoy para hindi siya magbuo-buo. Yung dahan-dahan po siyang maluluto. Sa tingin ko ay tama na po yung kanyang tamis. So, hindi na po ako magdadagdag ng asukal kasi ayaw ko po ng masyadong matamis. Pero kung medyo natatabangan pa kayo, kayo na lang pong bahalang magdagdag ng naaayon po sa inyong panlasa.
Mas maganda siguro kung lagyan natin ng pampakulay para medyo matingkad po yung kanyang kulay na pagka-yellow. Itong natira ko na na-dilute na cassava starch, dito ko na po nilagay yung ating food color na yellow kasi powder po tong gamit ko. Pero kung yung liquid naman po na food color, pwede nyo nang ilalagay mismo diretso dito sa ating filling. Mas maganda siya pagka may kulay. Yan, lulutuin pa po ito natin ng mga ilang minuto na hanggang sa lumapot siya na medyo mag-dry. Ayan po, pagka ganito na yung consistency ng ating filling ay okay na po to. Pwede na nating patayin yung ating stove para mapalamig na po natin to. Hahanguin ko lang po, ililipat ko po sa malaking lagayan para mas mabilis siyang lumamig. Yan o, sobrang lapot po ng ating filling. Yan po yung advantage pagka cassava flour po yung gamit natin compared sa cornstarch. Kasi yung cassava flour or tapioca starch, kahit na lumamig siya, ganun pa rin yung kanyang consistency, hindi siya medyo nalulusaw. So, hihintayin po natin yan na lumamig, tapos gagawin or i-assemble na po natin yung ating pie. Ngayon po ay kinuha ko na po yung ating dough na nilagay natin kanina sa ating fridge. So, ngayon ay hihiwain na po natin to para masimulan na po natin gawin yung ating pie. Hiwain ko po muna para magkasya po siya dito sa ating lamesa kasi medyo malaki po itong ating dough. So ngayon ay pahahabain lang po natin para maputol-putol po natin. Kung ibebenta nyo man po, kailangan po ninyong timbangin bawat isa para pantay-pantay po yung kanyang laki. Ayan. So ito, kakainin lang po namin sa bahay kaya hindi ko na po siya titimbangin. So, kailangan pala natin gumamit ng rolling pin para ma-flatten po natin ng mabuti yung ating dough. So, ngayon, ipa-flatten po natin gamit yung ating rolling pin. So, dapat po, yung shape niya ay parang rectangle. Pero kahit na hindi masyadong shape rectangle po itong nagawa natin, pwede naman nating ikakat yung mga gilid niya. Itong ating egg white, kanina, gagamitin po natin yan, ibabrush po natin yan dito. Para pang sealed po na yung ating palaman ay hindi ma-absorb ng ating dough. Para crispy pa rin po yung ating pie. So, dito natin ilalagay yung ating egg white. Yan, papahiran lang po natin. Tapos nyan, pwede na nating lagyan itong ating peach mango filling. Yan, kayo na rin po bahala kung gaano karami po yung palaman na gusto nyo. Basta, sisiguraduhin lang po natin na hindi aapaw yung ating palaman para ma-sealed po natin siya ng mabuti. Para lang po tayong gumagawa ng empanada dito. Yan, pagkalagay natin, i-fold natin ganyan, tapos iipitin po natin yung gilid para hindi aapaw yung ating palaman. Tapos dapat walang hangin po na makakapasok. Yan, pagkatapos nyan, i-sealed muna natin dito para makasigurado tayo na hindi siya aapaw. Kaya mahalaga na yung filling natin ay hindi masyadong basa. Kasi mahihirapan po talaga tayong i-sealed pagka medyo basa. Kasi lumalaban po yung palaman natin pagka medyo basa. Yan, para mag-shape rectangle siya, pwede natin gupitin dito sa gilid. Tapos, ipe-press natin gamit yung ating tinidor para ma-secure po natin yung kanyang gilid na hindi aapaw. Yan, idiin lang po natin ng ganyan. Yan. Ayan po yung ating pie. Ayan po. Tapos, meron na din po akong inihanda ditong lagayan. Pinahiran ko lang po siya ng lard para hindi siya didikit. Mabilis natin siyang matatanggal. Ayan po, natapos ko na pong nahulmain lahat ng ating pie. Ngayon, kukuha po tayo ng mga 2 tablespoon nitong ating cassava starch. Tapos, tutunawin po natin siya sa ating tubig. Yan, lalagyan ko po siya ng mainit na tubig para medyo maluluto po itong ating cassava flour. Yan, ginagawa po natin to dahil ipapahid natin siya dito sa ating pie para yung ating pie ay parang ma-sealed po yung ibabaw niya na hindi siya sisip-sip ng maraming oil kasi ayoko po sa pie na yung medyo oily siya. Diba minsan pagka nagprito tayo, yung mga piniprito natin ay maraming oil. Kaya dapat maiwasan natin yon. Papahiran natin siya nito. At syempre, nakakatulong din to na yung crust ng ating pie ay crunchy lalo. So, ngayon, pwede na nating
isa-isang pahiran to. Tapos, inihanda ko na rin po itong ating breadcrumbs. Pero kung ayaw nyo pong maglagay ng breadcrumbs, okay lang po. Pwede rin na hindi kayo maglagay. Tsaka kung lagyan po natin ito, talagang didikit po yung ating breadcrumbs kung maglagay po tayo. Yan, pahiran lang po natin lahat. Tapos, isawsaw natin dito sa ating breadcrumbs. Gagawa po ako na may breadcrumbs at saka magluluto din po ako ng walang breadcrumbs para maipakita ko po sa inyo kung ano po yung kaibahan na may breadcrumbs at wala. Or mas makakapili kayo kung saan po yung mas gusto nyo. Yan. Yan, gagawin ko lang po to hanggang sa matapos. Tapos, pwede na tayong magsimulang iprito to. Ayan po, natapos ko na pong nalagyan lahat ng breadcrumbs. At meron din po ako ditong 3 piraso na hindi ko na po siya sinawsaw sa ating breadcrumbs. So, ngayon ay ready na po natin tong iprito. Yan, sisindihan ko na po yung ating stove at maglagay na po ako ng ating mantika. Yan, mga ganyan karami na hanggang sa medyo lulubog po yung ating pie para mabilis po siyang maluto. Yan, hihintayin lang po natin na uminit yan. Tsaka natin ilalagay yung ating pie. Ngayon pong medyo mainit na po yung ating oil, ay pwede na nating ilagay itong ating pie. Yan, dapat po yung hindi siya gaanong mainit pa, ilagay natin. Para hindi siya mag-brown kaagad, dahan-dahan po siyang maluluto. Tapos yung apoy natin ay nasa mga medium heat lang. Huwag po natin masyadong lakasan. Hihintayin po natin na medyo mag-golden brown po yung kabilang side, saka natin siya babaliktarin. Ngayon pong nag-golden brown na po yung ilalim, pwede na natin siyang babaliktarin. Yan. Hintayin naman natin na mag-golden brown po yung kabilang side, tsaka natin siya hahanguin. Ngayon po na nag-golden brown na po yung kulay, yan, ganito na kulay po yung gusto natin. So, pwede na natin itong hanguin. Tapos, meron ako ditong strainer para ma-drain yung kanyang oil. Or, kung gusto nyo po, ilagay sa paper towel para sipsipin yung mga excess oil niya. Yan, papatayuin lang natin para talagang yung oil niya ay tutulo. Ayan po, ito na po yung ating peach mango pie. Natapos ko na pong naprito lahat. So yan, palalamigin lang po natin to ng konti para maipakita ko po sa inyo yung texture niya sa loob. Ayan po, medyo malamig na po itong ating peach mango pie. Yan. Hahatiin po natin para makita nyo po yung itsura sa loob. Yan, mainit-init pa po yan. Kailangan pag kumain kayo nito, palalamigin po talaga ninyo kasi kahit na malamig na yung sa labas, yung sa loob po yung palaman natin ay mainit na mainit pa po. Para po talaga siyang peach mango pie na nabibili natin sa Jollibee. Ayan po, ito po yung ginawa ko na hindi ko siya nilagyan ng breadcrumbs. Pareho lang po yung kanyang lasa, yung texture sa loob, pero mas masarap po yung may breadcrumbs kasi mafe-feel nyo talaga na medyo crunchy talaga siya. Pero depende na po yan sa inyo kung alin po yung mas gusto nyo. Pero ako, mas gusto ko yung may breadcrumbs. Ito na po ang peach mango pie na ginawa po ni Mama Yeps. Sana po ay subukan nyo ang recipe ito. Sana ay magustuhan nyo. At sana ay mag-like, mag-subscribe, at mag-share kayo. At saka pakiclick na rin po ang notification bell para updated po kayo lagi sa aming mga bagong upload na videos. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!